everyone. Sakay kami ngayon sa tricycle. Lahat kami. Ayan si Bunso. Kasi wala na kami car. Yung piniram namin sa sakyan, pinapaayos yung aircon. Wala na akong boses. Inubo kami lahat. Sinupon, upot sipon. Normal lang naman yan pagka matagal ka sa ibang lugar. Tapos dumating ka dito, maninibago ka sa klema. Ayan. Andito kami ngayon sa Robinson Food Court. Magkikita-kita kami ng mga batchmates. Ayan na, oh. Nagbabalot kami. Binabalot namin ang mga pang-giveaway na t-shirts para sa batch namin, para sa alumni homecoming sa December 29. Sa bagay, famous for ka, pero sa susunod daw maganda. Ayan, ang masisipag na mga BFF. Pasensya na sa boses ko, talagang paos pa. Tapos maya-maya, pag kompleto na kami, yan, magbibigay din ako ng pasalubong nila. Naman, ayan, tapos na. Hi! Sa wakas, natapos din. Dito kami ngayon sa M Plaza. Pag ano na lang, kailang may ma-rice, mag-rice kita. Ayan, kwan na 9:35. Galing na kami sa Rafa Bay. Kaninang umaga galing ako sa Robinson. Kasama ko yung mga batchmates ko. Ngayon, family naman ngayon ang kasama ko dito. Paus pa din. Abot ko mag-rice. Order na lang kitang nacho fry. Here kami ngayon sa tindahan ng Honda kasi gusto ng anak kong motor, bumili ng motor. Kasi hanggang ngayon masama pa rin pakiramdam ko. Pupunta kami ng Buhi kasi yung auntie ko, yung kapatid ng tatay ko, namatay kaninang umaga. Kaya masamang balita. Ayan ang gusto ng anak ko. Ng motor, Honda Click daw. Yan, papunta kaming Buhi. Para makidamay doon kasi sa yung auntie ko yung second sa bunso. Pangalawa sa bunso ng kapatid ng father ko. Pupunta kami, nakikiramay. Ayan, convoy kami, sina mama, doon naman sa isang sasakyan, tsaka yung pamangkin ko. Nandito na kami ngayon sa bahay ni Auntie. Bahay. Namatay. Ayan siya. Magkano picture siya? Sa December, nila, lagi mo nasa story. Parang pinag-trip ako. Ito yung studio na.
pinakapunga